Kamusta ka mo dira? Ako gali si Rabia Mateo, isa ka Ilongga. Yun na pangayo ko gid ang inyong paghigugma kag pagsuporta sa palaabuton nga Miss Universe Tani. I-vote nyo ako by downloading the app and finding my profile and clicking vote. Dako gid ni nga bulig sa akon kay ginaubra ko gid ang tanan para madalata ang ikalimang nga corona sa Pilipinas kag sa Iloilo. Madamo gid nga salamat. Ayon ko sa Pilipinas, nandito na ako ngayon sa Los Angeles. Pinapangako ko po na gagawin ko lahat ng posibleng gawin para maiuwi ulit natin ang corona sa bayan. Mahal ko kayo at please po, ipagdasal niyo ako at suportahan sa laban nito.